get in my car. Hi guys, for today's mukbang is we have here the turnip cakes, beef bulgogi, ayan, yung kanyang salsa, one piece chicken, and I have here my bok choy soup with little or baby mushroom. So ayan guys. I love this bulgogi. Very famous siya dito sa Taiwan. Pagka nag-visit kayo sa Costco, naku, sobrang haba ng mga pila pagka bulgogi. So, ayan. That's our mukbang today. Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. My name is Chutchai. And for today's vlog, we are going to answer this one. Wait, 6 tag questions of Jilin B. And aside from that, we are going to eat mukbang. So ayan, I have here my fried chicken, turnip cakes, ang magsisibing rice natin, ang aking bulgogi, beef bulgogi, and yung kanyang salsa na tomato, onions, mustard. So, ayan. And I also have my soup. Ayan. Bok choy soup. Ginawa ko siya ng soup. So, ayan. Let's dig in, guys. Habang tayo ay nasagot ng question ni Jilin. Actually, nakailang film na ako dito, kaya lang nagpukurok talaga yung aking cellphone. That's why tumatagal lang tumatagal yung sagot ko kay Jilin in the end. I'm sorry about this, Jilin Bino, kasi tintoyo yung aking cellphone. Ayan, bless us all. Oh my God. Harap nung sabaw. Question ni Jilin B is, introduce yourself, state kung nasa ang bansa, may family na naiwan sa Pinas, or wala. So yan. Cheers, Jilin B. Sarap nung ano, beef bulgogi guys, sobrang mura na ito dito. I think this is $50. Siguro mga nasa 70 pesos. Pero ganito na siya kahaba. Okay. My name is Chutchai. My name is Chutchai World, or you can call me Chutchai, Chai, or Chut, ayan. And my real name is Michelle. So, di ba napakalayo ng Chutchai sa Michelle, di ba? Wala lang, gusto ko lang, bakit ba? And I am living and working here in Taiwan as a caregiver or caretaker. Ganun ang mga tawag sa akin. So, meron po akong naiwang pamilya sa Philippines, ang aking mga magulang, or ang aking magulang, ang aking mga kapatid, at ang aking anak. Yun. Siyempre, meron tayong naiwang na pamilya sa Pilipinas. No? Ang aking turnip cakes na sinuso ko sa salsa. Kung ikaw ay matagal na sa ibang bansa,
paano mo nilalabanan ang lungko at ang tukso. Okay. O, paano ko daw nilalabanan ang tukso at ang lungko? Nilalabanan ko yung lungkot ko, guys, sa pamamagitan ng panonood ng mga kalokohan ni Vice Ganda. Nanonood ko nga mga funny moment ni Vice Ganda sa Showtime, ganyan. Ayun, tapos nanonood ko nanonood ako ng mga movies. And sometimes yun, pagka sobrang, dahil nga sobrang busy rin ng anak ko sa school, ayun, hindi, wala kami masyadong time magtawagan, no? Kaya ang ginagawa namin, chat-chat lang. So, ayan. At busy rin yung aking pamilya sa kanila nga. Busy rin yung aking mama sa kanya nga negosyo. Yung mga kapatid ko rin, busy rin sila sa kanilang trabaho. Yung ate ko, busy rin sa negosyo niya. So, wala talaga time. So, hanggang chat lang kami lahat, guys, no? And, paano ko nilalabanan ng tukso? Siguro, hindi kasi ako mahilig makipag-chat, guys. Hindi ako mahilig makipagpatulan sa mga chat. Kasi, ang flirting o ang tukso ay nagsisimula sa chat, no? Yung mga, hi! Ganda mo naman, mga ganern. Pag ganun na yung mga tao, eh, di, deadma mo na lang, diba? Ganern ako, guys. Lalo na pag lalaki yung nag-chat-chat, no? Mga bulero kasi ganun. Question number 3. Sarap talaga nung ano. Sarap nung salsa. Kababayan natin, mga Pilipino, sino ang iyong tutulungan? Ang mga batang palaboy at out of school youth or mga matatandang nasa kalsada at walang tirahan? So, yun na nga, guys. Alam ko kasi, ang pagtulong ay hindi na nga kailangan or hindi mo kailangan mamili, no? Ang pagtulong ay kusang binibigay mo. Kung nakita niyo talagang higit na nangangailangan ng mga batang palaboy din, help them. Kung may nakita rin kayo na matanda na nasa kalsada, nagutulog, o mga kung ano ginagawa, na yun na, yung mga wala silang matirahan, help them, no? Kung kaya mong tumulong, gawin mo na, no? Hindi mo kailangan mamili. Yun. Minamiss ko kumain ng bebe. Yung mga baby bebe. Nakikita niyo yung bato. Nagkaroon ako ng accident nung ako ay wala. Question number 4. Kung ikaw ay magpapasa ng batas para sa mga OFW ang ito, and actually wala talaga akong hilig sa mga batas-batas, no? Wala akong kalaman sa mga batas-batas na yan. I-accept ko na yun, ha? Wala ko alam sa mga batas-batas, guys.
Number 4 question, no comment. Number 5. Kapag ikaw nagtatrabaho, para kanino ba ang iyong pag-iilang? Well, guys, lahat ng ginagawa kong ito ay para sa pamilya ko at para sa anak ko. Para sa future namin mag-ina. Wala namang iba eh. Kasi wala ibang tutulong sa amin. Joke lang. Hindi, basta itong mga paghihirap, lahat ng ginagawa kong ito guys ay para sa amin, mag-ina, sa pamilya ko, mga kapatid ko, sa mama ko. Kasi guys, mula nung kami ay bata pa, bumuhay sa amin ang mother ko. Nung naghiwalay yung mama at papa ko noon, ang mama ko ang naging father and mother. Pero nagkabalikan sila after 8 years. Kaya lang, ganun pa rin naman. Wala rin naman ang bago. Mama ko pa rin naman ang nagtaguyod sa amin. Kaya para sa mama ko to at para sa anak ko. Number 6. Kayong palagay, kailan kahihinto na mag-ibang bansa or maging OFW? As of now, hindi ko pa alam kung hanggang kailan ako magpo-for good. Kasi wala pa akong napapatunayan sa sarili ko. Totoo yan, wala pa akong napapatunayan. Feeling ko, wala pang nangyayari sa buhay ko, kaya hanggat kaya ng katawan ko at alam kong may umaasa sa akin, gagawin ko. Kaya hindi ko alam kung hanggang kailan. Payo sa ibang mga OFW at ibang YouTuber. Siguro, ayun. Huwag natin kakalimutan kung saan tayo nagmula. Huwag natin kakalimutan lahat ng ating mga kung para kanino lahat ng paghihirap at yung ginagawa natin. Mag-focus tayo sa ating mga goals. And huwag tayo makakalimutan tumawag kay Lord. Kasi wala nang mga ibang makakatulong sa atin at mag-guide sa atin. Lalo na tula tayo sa ating pamilya, kundi si Lord lang. Kasi nilagay tayo ni Lord dito dahil alam niya na ito ay mga kabuti sa atin. Kaya yun lang. Huwag nating basta, huwag tayong makakalimot, huwag tayong lalaki ang ulo kasi wala naman siguro kayong mga hydrocephalus, no? Pag lumaki ang ulo nyo, no? Malamang magpa-check up na kayo, baka may mga hydrocephalus na kayo. Hindi, char lang. Basta yun guys, huwag lang masyadong lalaki ang inyong mga ulo, huwag masyadong magmamayabang, always be humble, no? Huwag niyong kakalimutan tumuntong sa lupa, kasi hindi pa kayo mamapatay. Be a good example sa ibang tao guys, yun lang. Basta be a good example, maging mabuting tao ngayon at sa darating na mga panahon, kasi hindi habang buhay OFW tayo, hindi habang buhay nasa YouTube tayo, ganon. Kaya yun guys, ngayon tapusin ko lang itong aking mukbang guys at balikan ko kayo after. So yun guys, that's it for my vlog today. And ayan. Actually, hindi ko naubos yung aking Oreo cordes, yung beef bulgogi. So, mayroon pa akong pagkain tomorrow. And, tsaka yung soup, hindi ko naubos.
So, ayun. So, that's it for my vlog, guys. That's it for my video for today. I hope you like this video. And please don't forget to like and subscribe if you haven't yet. And please don't forget to click your bell button para you always updated sa aking mga vlog. Ayan. Thank you so much for the love and support that you are given to my channel. And please don't forget to subscribe to Simpleng Gandang Pilipina, CTS4K, and Miss May Vlog. And huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe kay Kel Serda. Ayan. Maraming salamat, guys. And God bless us, everyone.